Ay, relax ka mo, relax ka mo. Relax ka mo.
Ay, wala ako. Punta ka mo. Ay, luto ka mo. Mga kabaka. Yung para bayro digdi. Saan ka lang pala ka digdi? O meron. Ano to nako din sa loob. Kasi makawat ka man. Makawat na. No, nakawat ka digdi. Wala na mas maganda. O, saan na ng pinto? Pinta-pinta to. Kung ano yan, alam mo naman sila magawa. Kasi ang yaw sa lumas. Yan yun, easy, isa din siya. More to yun. Mga resistance sila. Magbalik din mo. Hulog ka ni Kula ko, man. Wala din ito. Open awa. Open awa. Open awa. Luwa ka. Ayan, video. Ayan, yan.
Ah, pwede magiging mga sabi ko, pwede natin. Mira, pero may kulay orange ba ganyan? Yung may orange. Eh, sige na pala doon. Ako na ang tawag sa kanya. Ito ulit. Ako ang. Ano? Yan. Yun. Pagkada ko sa naman ako, pagkada mo. Ano na ba mga yun? Ay, kaligyan niyo. Ulit. Palit ka niyo. Hindi na kaligyan. Hindi na kaligyan. Kapalit ka niyo. Pero nag-endorse ka? Nasa ka, nasa ka endorse. Yeah. Pero ano address mo? Pero address mo? Address ko easy. Bayi ito. Marami kami doon. Ano gamit? Ano gamit? Ano ginawa ko kung may nagtulad ko? Hindi ko 80 pa ang tawag ang bigay ko.
Oo, dalawa. Pwede na, natunggo na. Kasi Okay nakaya lang na. kaya, okay lang kaya. Yeah, ito na siya. Ito naman. Yeah. Yeah. Oh! Walang assignment. Ha? Assignment. Ito mo. Ano? Kapal. Ay! Oh, mag-vlog. Bago ka ba mo? Ito ka. Ito ko. Iba yung photo. Nagawin na sila? Naka. Dito ba yung kaya ito ko? Yeah, when you pick up me. Yeah, when you pick up me. Hindi sila ginawa niya. Daripada ano, pero ayun, sagot ko na. Uy, pero rin. Kapag ka na wifi. Ay, oh. Eh, mama, kulit ka daw. Di naman yun. Wala siyang kaganyan. Ano wifi? Yung kapag ka na wifi. Ano nga pa yung ayaw? Sige na. Tapos naman, sinunod siya. Yan na, nilaglaw. Alit ako dyan. Ilo. Sinunod. Sawal, open. Tapos, Lawan tabi, open. Kabaka sana. Tabag mo na. Kabaka tabi sa wan. Kaya ang kabangak na. tapos, open. Ano na? Karon ka. Ano, tungkit.
pa. Hindi na nakaguma ka ninyo. Dali pa. Gusto mo talaga yun. Uli. Dati ka na yung sura. Uli. Yan. Pabayaan ka. Simon! Hindi na lang mo. Oy, wala. Ikuti ko. Pagula ko lang ako nito tao.
Ang sinabi, ako sinipin. Kung ano ka. Sinabi ko sa mo. Palinin niyo ito daw na ako doon. Baba. Balik na ito sa dati. Ano? News. Ano daw ako doon? Ino? Ano ko dito? Ikaw ba ito may game? Ikaw ka na, Mike? Ikaw ka na? Yung ako doon. Ano ka ba yung ano kayo? Dito. Mapila ako. Butan mo, ano? Butan mo. Paano niyo mag-atras? Paano mag-atras? Ano? Ano ka? Wala daw. Nagtutuwa ako. Nagtutuwa ako. Ano ka na ako? Nagtalo mo, talo mo. Dapat na nailigid ka. Oo, ano ba nga? Ano ba yun ako? Ano ba? Nakabalo ka na, Gina? Oh, balik mo siya. Ikaw? Ikaw. Ikaw? Thank you. Nakabalo ka na? Favorite ko ba ganin niya kaya sa TV? Pag-ibig mo. Diba? Ako kasi, may nagano ka na ako.
Kinis ko na parang tape. Ito mo, parang siya. Banita. Oo. Man, ako na naman. Iba naman ka ba? Kailangan niya. Man, mali, di. Kapalit naman. Oo. Iba naman, man. Iba naman ni man. Ano ba ba't may man? Ulit-ulit. Man, iba naman eh. Sige, man. Iba naman. Ano yan? Ano tingin? Ayun yun, masundan. Man, ano man? Man, man, oh. Sige. Man, ano ni? Yung wala ko. Man, oh. Oh. Ika, nagilak. Oh? Ika, eh. Bata. Leman. Ano ulit sa mga trapet? Ano to? Ano na eh? Ano ka mga trapet? Ano? Ano yun? Ano yun? Ano yun, man? Ano yun? Ano yun, madalawa?
Open, kira mo lang yung bibig. Ay, bata mo. Kasi ka man ang karakter. Tingnan mo na. Baka yun. Kasi dapat nagbayad.
Sino ba yun eh? Ano ni? Ako naman ni. Ayun na, ako na. Ito naman ka. Ano yun eh? Yun Ate, may 20 ko. Ganun ba ako? Napalsok na iyan. Bakit ka ba? Hindi ko lula. Hindi ko lula.
Ayan inyo. Uy, yan inyo, mabalik ako. Uy, yan pa inyo. Ano na yun? Kasi malagoy na. Kabarangay sa Kawan. Maganda na din.
Sarang bitbit sa na 1,601,900. So, 100. Ay, ikaw yan na, 1 Bitcoin. Ayun. Uy, uy, nakalakal ka ng amoy. Maganda din. Box. Buti na ako. Ay, wait pa mo ba? Ay, parang mukhang mag-share na gano'n pa. Gilid na yun. Uy, open na yan, ano? Uy, ano? Ah, Ha? okay. Ano, ka ba? Ano, basketball? Try mo. George Robinson. No! Sinaw na lang sa kanya si Jay. Okay.
Buisit ka rin eh. Nakikinig ako ng video. Ba't hindi sa nag-video? Dalawa. Nag-seryoso ay, nasa tugtog pa ba din? Buisit na. Ikaw daw Yan, ba? ha? Ikaw, patama ka lang ako. Yan. Sino dapat? Makikinig ka talaga tayo. Kekere. Uy, ayun pa! Nakikinig ko ba ganyan? Kaya nakikinig ako live. Stage, margar kang ano. Sige. Margar kang ano. Tatanong lang siya. Diretso. Sa lubid.
ano, malukot pa balik. Jason, nga nito, Jake. C. O. Yes na. W. A. Hindi mo lang. W. Ulit ako lang ito. C. D. W. Parang. Piligaw ko na gawin ba tayo? Ang gama. Ay, bitir ko na din. Yun na naman ang ayun po. Kalbo doon. Nakapibisito. Bisita tayo. Hindi mo makatapos. Sabuti. Isay. Hindi, makatawag doon ka rin titignan. Tubig sa akong tugdan. Seryoso, ay tapos may kalog pa. Tingnan ang pasali. Okay. Pero, nakatawag ako ng space. Ay, kasi siya naging dito ko. Kasi dyan naging bingo pick up. Ha? Hindi ka pa, tapos na tao, hindi pa may makeup na. Ano mo nagdito ko ng aluan? Siyempre. Pwede dito kay Maro, ano? Meron. Eh? Hindi kay Maro. Hindi sila mga ginukuha ng mga sanali. Ingat ka pa Nilalakuha ko ng pwede. Kuha ko na yung kalaban mo. Ngayon, sinuran mo ako dito mga abot-abot. Kuha ko yung Ba't pinagpapinakuha yan? Gilid. Malinganin ako ako ganyan na kapatid ng gilid. Kung happy, kung dahil ka mga ganda ito. Happy, happy, happy. Happy, happy. Happy, happy. Ulo.
Wow. Para sa gaan. Ay, sa gaan. Para sa gaan. Anong style? Napapaya. Anong nakuha mo yan? Sa'yo tingay prutas. Ang sayo de, ang sayo de prutas na ito. So, papaya, right, na ito. Ano, gulaya, isa. May barya ka, eh. Marami din. Hindi ko ba nakamura ka nila? O, diyan man daw ako. Paano mag-tenan nila ako? Salamat iyo. Sabi yan. Wala. 75 plus 75 plus 25. Isang gato. Leon, ano Leon? Dito, Leon. Salamat ka na dito. Yan, ike. Galing ko rin doon. Iyan, may luho ka na, ano? Kababa. Ano, kaya ka mo. Galing may pen. Meeting ka.
Hindi ka ginawa. Ito lang? Dalaga? Hindi mo lang dalaga? Oh, nice. Ah, yun. Ganda. Wala. Sorry, no. Wala. Ay, talaga, hindi talaga lang. Kulay blue. Kulay blue. Ay, kaya ako mag-grade. Baka ka lang mag-grade. Ikaw pa. I think, yan. Orange. Yellow. Pilay. Ano nga nito? Pop. Daw, niya daw, pilak mo. Kasi mo gano'n. Kalsada. What's why you? Sama ka na. Tapos, Ah,
Video. Bumalik. Type. Wala, wala. Ano mga sampang mo? Ano may ito kapangyarihan? Kapangyarihan, ano kayo niya? Double chocolate na ako. Kung kapangyarihan sa lain na ba? Tulungan mo. Daw? Hindi daw. Tulungan ko yung pangarap. Ika pa, ma. Ito mo stay. Ako! Yan, sir. Ma. Stay mo dyan. Iyo ba talaga? Okay, ano? Ang ganda dito doon. Nagdadalag. Amin. Ngayon ang mga echo. So, ano? Sige, ano pa? Ito, mabenggan man. Buboy, ambil mo dyan. Bilisan mo man. Ito ko nang gawin mo ba siya? Ano yan?
Uy, Saka pabalik-balik ka. sa inyo. Sa inyo. Uy, pabalik-balik ka pa sa kasak na mo. Kulay gray naman. Yun. Kaya mananang mga gano'n. Basta. Ito nga, pabalik-balik ka. Uy, yung ano, uy. Nasa 3. Uy, maputol lang. Rumani ka sana.
nga niya, putang balik-balik. Pasak na may. Oo.
Ganon. Meron mo, kato! Uy, ay, relax na ka, relax na ka. Huwag lang. Bumalik na ng mga pinalo. Tao na din mo. Tao na din mo.
Buboy.
Bugoy. Madalo na sa likod.
Dapat limang mura. Ha? Ngunit wala yung binigyan na kayo. Binigyan na. Oo, ito lang. Tanong beso lang. Ako na nakaya. Ano yung bumili? Para siguro tao. Pero mga bumili niya po siguro tao. Long lawas.
Orang kinumpok pala dito.